오빠. At mahal, ako'y nagbabalik, hindi tulad ng pagmamahal at lambing ng jowa mong hindi na bumalik. Anyway, balik na tayo sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga, sabi ko kanina, bibigyan kita ng 3 senyales na ikaw ay niloloko na. Sabi ko, recap na tayo ha. Sabi ko, una, baka nagloloko na yan kapag biglang nagbago ang ugali. Yung dating ma-effort, may gana, hindi na, nagbago na. Nanlamig na. Yung dati kapag umuulan, kaya kang bilan ng sopas, kaya kang bilan ng lugaw, at ikaw naman hinihigop-higop mo ang kanyang maputi, malagkit at masarap-sarap na lugaw. Ngayon, hindi niya na magawa. Nagbago ang ugali. Oo. At ang pangalawa naman, sabi ko kanina, baka nagloloko na yan kapag laging nakalock o tinatago ang cellphone. Diba? Na kung saan dati okay lang kahit saan niya maiwan yung cellphone niya. Okay lang kahit katabi ka niya at nag-i-scroll siya. Ngayon, kapag nag-i-scroll at nagta-type siya, na para bang bigla na lang tumatagilid. At merong tinatago. Ano yung tinatago? Tinatago ba na meron ng iba? Ito na mahal. Ang pangatlo at panghuling senyales na baka nagloloko na yan. Kapag, ito mahal makinig ka maigi. Kapag kayo ay officially or kayo ay official pero parang buhay single sa social media. Na kung dati proud na proud kang i-post niyan sa profile niya, 'di ba? Na kahit isang hibla ng buhok mo hindi nako, kitang-kita. Oo, alam na kapag may hibla ng buhok doon sa picture, ikaw ang nakikita, ikaw ang naaalala ng tao. Pero ngayon, pati kuko mo hindi na makita. Hindi ka na makita, hindi ka na napopost, 'di ba? Ngayong maulan, karamihan ngayon, 'di ba, sa klase, sa trabaho, suspended, maraming free time, 'di ba? Pero ikaw hindi ka na niya mapakita, hindi na proud sa iyo. Na para bang nang thirst trap pa yan sa story, sa social media, nagpapasarap, nagpapayami. Hindi sinend sa iyo Talagang gustong makita ng ipakita niya sa friends niya. Anong purpose? Bakit nagta-thirst trap? Kasi ako mahal, kung si Kim Chino ay jowa mo, ay kung feeling ko sexy at masarap ako ngayong gabi, isi-send ko lang yon sa'yo lang. For your eyes only. Pero yung jowa mo kapag ganun na, no? Na para bang single sa social media, nagpapasarap sa social media, ay merong pinopormahan. May intensyon na magpapansin sa ibang tao, hindi sa'yo, hindi na ikaw. O di kaya minsan, no, mahal, meron pa yan dummy account. yung konti yung friends, tapos hindi ka friend, ay nako, kabahan ka na. Kung ako sa'yo, tumakbo ka na. Wow ka naman. Ako mahal yung mga senyalis na to, hindi mo dapat pagkibit balikat lang ha. At para bang bumingo ka na sa 3 senyalis na diniscuss natin sa Chinitox. At ngayong may bagyo, umuulan, mukhang merong magbe-break. Di ba? Hindi na. On a serious note, kung sa tingin mong hindi na ikaw, nawala na ng gana, baka it's time for you to let go, mahal ha. Respeto na lang din sa sarili at know your worth ha. Kung tama yung hinala natin, ay pakawalan mo na yan, manloloko na yan. Anyway, mahal, maraming salamat sa pakikinig. At syempre, babiyahin na muna ako pa uwi. Syempre, Friday na Friday, pagpahingahin nyo naman ako. Anyway, maraming salamat. Muli ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, si Kim Chino.
Susunod na po ang Rocky Secret Files with Titan Jello. At syempre mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!